nag-invite sa akin dito. Ayan, kakanta ako ng ilang kanta na kinanta ko sa tawag ng tanghalan. Ayan. Para sa lahat po ng tunay na suporta, ayan, sana suportahan niyo ako, ayan, sa medyo malapit-lapit na semifinals. Ayan. Sa semifinals, kailangan ko po ng inyong suporta. Ayan. Para sa text votes. Ayan. Malakas kasi tayo sa text votes kasi Pangasinan to. Alright, this is my first song. Itong kantang to, ito yung nagpanalo sa atin sa semifinals. And itong kanta na to, matagal ko nang pinapakinggan sa aking mga sa aking idolong grupo. Ayan, ang Insecto Pares. Ayan, kung hindi nyo na itatanong, i-check nyo sa YouTube. Ayan, yung arrangement ng kanta na kinanta ko sa tawag ng tanghalan. Ayan, arrangement po yun ng Insecto Pares. Palakpakan naman po natin sila. Ayan. Alright, ready na ba? Singgan! Sunday morning rain is falling, still some cover shades some skin. And ang next song natin, ayan. Ito yung song na nag-hit ng 5 million views sa Facebook. Ayan, maraming salamat sa inyo dahil yun sa inyo, guys. Nagsumikap ako para doon. Ayan, para sa inyo. Ayan, ito po yung song na palaging nire-request sa akin. Ayan, palakpakan naman po natin ang Insecto Pares. Come on, guys! Ayan, yung mga taga-tayog nandito. Ayan, itong song na to, ito yung song na isa sa nagpatayo sa ating mga hurado. Ayan, sa TNT. Ayan. Saglit lang, inom lang ang tubig, ha? At yung aking, shout out. Ayan. Okay lang po ba lahat? Okay lang, okay lang? Alright. Ayan, itong song na to, ayan, kung alam nyo, pwede nyo akong sabayan. Ayan. Come on, guys. Brother, number 1 kayo? Ito na isang babae, tulog sa umaga, gising. Ito na isang babae. Thank you so much, guys. Siyempre, para sa ating last song, bago ako mag-last song, ayan, gusto ko pasalamatan Sir Alvin at Sir Jules. And of course, kay Father Delphine sa sponsorship natin ngayong gabi. Maraming salamat po. And of course, itong last song natin, yan, pahinga lang ako saglit, guys. Itong last song natin, hindi ko to pwedeng kantahin
nang wala akong kinakantahan na isang magandang babae ngayong gabi. Ayun. Pwede ba? Ayun. Balita ko magagandang mga taga-singgan. Hanggang sa tanghalan, dinala ko yung kalandian ko, no? Meron ba? Sino? Come on, nasaan? Ayun, kanina ko pa nakikita. Wala, halika dito. Halika dito. Come on guys, palakpakan nyo naman siya. Come on, halika dito. Kasi kanina ko pa, agaw pansin siya eh. Interview to. Interview. Ang lambot naman nung kamay mo. Nagsasalas ako! Anong pangalan mo? Ken ko. Ano? Kenneth? It's a prank! Anong pangalan mo? Ken ko. Ken. Anong apelyido? Geronimo. Wow! Ano mo si Sarah G? Sinusure ko lang kasi baka mamaya rujo ka din. May boyfriend? Wala. Yung totoo? Wala po. Hindi nga. Wala po. Ilang taon Listening, ko? boss. 19 po. Eh? Legal age. Legal age. Mga kuyang pulis. Ayan. Tago niyo muna ang banana boat. Ayan kuya, yung lasong natin. Sa lahat ng mga nakakalam ng song na to, pwede niyo ako sabihin. Come on. Sing with me. Tumingin at hindi Thank you so much guys. That's all. Pinapakiusap ko lang din. Pwede niyo po bang i-subscribe yung YouTube channel natin?